Ang laban habang papalapit ang halalan at sa kauna-unahang pagkakataon haharap ang mga kandidato sa pagkapangulo sa mga kabataan na ikangapoy pag-asa ng bayan live mula sa Dela Salle sa lungsod ng Maynila ito ang Youth 2010 Boto Pador Noi Noi Aquino at ang magtatanong kay Ginoong Aquino ay si Inga Bianca Sobre Carey ng Saints Co. Sa tabing, sa tabing Senator, banda po. Go ahead, Senator, kay Huba ba ay sangayon sa Reproductive Health Bill? At paano ho ninyo ilulunsad at ipaliliwanag sa ating mga kababayan ang ganitong batas gayong ang inyong pamilya ay kilala bilang isang makajos na pamilya? Maraming salamat po sa tanong ninyo. Ang posisyon po namin ay tinatawag na responsible parenthood. Ang statistics po namin, ay ganito, sabi po kanina natin sa katunggali, wala po tayong population problem. I think we will all agree that if you look at one parameter, for instance, education, there is a dearth of classrooms anywhere from 20 to 40,000. We are not already able to meet the needs of the people who are already here. And the responsible parenthood basically says, each parent should be reminded, paalala natin sa bawat magulang, may dinalaki anak, sa mundong ito, meron kayong obligasyon na paaralin, uh, pakainin, may tirahan na maayos, damitan at iba pa. Hindi po pwedeng bahala na kung anong mangyayari doon sa anak. Yun lang po minumukahin namin. Ngayon po, anong solusyon po dyan? Meron po tayong educational campaign na ipapaalala itong mga responsibilidad na ito. Yung paghuhubog ng konsensya at yung values po, iniimbitan natin ang bawat isang simbahan na makilahok at ibahagi yung kanilang mga pagtuturo para maliwanagan yung paghuhubog ng konsensya. Nasa ating po sa Ligang Batas na meron po separation of church and state, tayo po isang demokratikong bansa, hindi po marapat na ang gobyerno po natin ay magdidikta sa sino man kung ilan ang anak na dapat nandalin sa mundo, kung paano nila ipaplano ng pamilya. Pero meron po obligasyon, na rin po sa Saligang Batas, na ang gobyerno ipaalala sa bawat isa na meron po tungkulin tayo sa pamilyang nagiging parang tinatawag ang nuclear family ang nagiging susi sa lahat ng na pagsusulba na marami po natin problema sa mundo. Huling paalala lang po, nung EDSA po, meron tayong higit kumulang 50 milyong katao. Ngayon po ay nasa 93 hanggang 97 ang tinatayang mga mamamayang Pilipino, geometric ang progression sa population at kung tayo ay parang wala nakikita, walang sasabihin, wala naririnig. Eh siguro yung mga bata na hindi na nakakaroon ng pagkakatao, matuto ngayon. Eh lalong di magkakaroon ng pagkakatao kung tayo patuloy na malnourished. Salamat po. Ginoong Aquino, Ginoong Aquino, please uh para lang po mas maliwanag sa ating mga kababayan sa una pong uh, salita, kayo ho ba ay sang-ayon sa RH Bill? o hindi. That's why I mentioned the responsible parent to do yung platform namin. Sa reproductive health, I was mistakenly labeled as a co-author. Actually, I am listed as an interpolator and I'm waiting for my opportunity because there are provisions that I cannot support. No? But having said that, I still think that this is a problem that cannot be, that we cannot bury our heads in the sand. Kailangan po natin tugunan dahil hanggang bang hindi inaasikaso yung problema, tuloy lalaki yung problema at tuloy yung pasakit sa taong bayan. Thank you, sir. At ngayon, Senador Noy Noy Aquino. Ivy, mean, well. Sa pagpasa ng batas ukol sa contractual employment sa mga kumpanya, paano nyo po ba ang mga issue ng security of tenure o employment sa ating bansa? Well, yung ahong problema eh. Contractualization does not have security of tenure. They're mutually exclusive. Tanong ako dito, may, meron nung yung kontrang issue po doon, yung comparative advantage natin versus other countries. No? Labor lang for the most part ang ating value added. Tapos naging we're pricing ourselves out of the market. Yung aming platform po stresses education. education enhances the skills. No? The skills and the job potentials that will open up because of an enhanced and more, more skillful labor force hopefully will ensure the tenure and the and potentials for having meaningful and dignified jobs here in the country as well as abroad. So, ginoong you know, Aquino kayo ba isang ayon sa nangyayari ngayong contractualization? Gusto kong sugpuin, no? Pero at the same time, ayoko naman kung patayin yung mga negosyong kakaunti na lang nga pong nandyan. Ang dami na pong lumika sa ating bansa. Wala hong yung wala ho naman talagang makikita solusyon sa extreme positions. No? Saan yung happy compromise dito? Natutugunan yung kapakanan na manggagawa, natutugunan din naman yung pangangailangan ng negosyo para makakomplete sa global market. Huwag natin kalimutan, malapit ako tayo maobliga under various treaties, nagbukas, magbukas ng ating mga pintuan sa diyohang mga kalakal at mga produkto. So, kailangan po tayo makalaban at yung, pati sa ating domestic market ay makalaban. At mangyayari po yan kung talaga nakafocus na yung isa sa panukala ko kong batas kasi paano ba natin ibalik yung konsepto na bawat kumpanya, dapat ang pananaw, hindi kayo at kami pag nagtutugon ng at nag-uusap ang management at labor, pero bumalik tayo doon sa tayo. Kumpanya natin ito, paano natin palaguin ito. Ang mga minukahe po natin dyan eh, yung productivity incentive para may hati nga sa profit sila. Thank you, sir. Carl? Sinabi niyo po, um, sinabi niyo po sa inyong patalastas na hindi kayo magnanakaw. Um, pero paano naman po ang ibang opisyal? So, ang tanong ko po ay, Meron na po ba kayong nagawang konkretong mga paraan bilang isang mambabatas para siguraduhin mahuli at mapanagutan ng mga ahensya o opisyal na napatunayang nagnakaw sa kaba ng bayan o naging kasama sa katiwalian? Salamat sa tanong mo. Palagay ko naman, di ka absent nung nandun tayo sa mga CTE hearing, tayo nandun kasama sa impeachment, nagtatanong tama ba yung yung paratang do sa Hello Garcia amongst other things kasama ako sa lahat ng impeachment for that matter no yung tapos itisubukan na natin iwas to yung system eh, no no po sa AFP DND na budget pagkatagal-tagal 1974 pa po eh, hindi subject to public bidding yung kanilang paggugol ng budget na yun isang taon po umabot ang 1.8 billion ang tinatayang savings is between 5 to 10% percent. we could have saved 180 million and devoted it to something else pero dulo po noon I think I have proposed that amendment accepted into GAA for something like 9 or 10 budget seasons already. Kaya lang pinapalusot ano ginagawa ng paraan para magkaroon ng failure of bidding. Um, ang dami pa ho nating ginawa um, na hindi lang ho tayo nag-interesadong itayo sa, itaas sa yung sarili nating bangko. No, dahil palagay ko po tumutugon lang ako sa pinangako ko na pagliliko ng taong bayan, hindi ko na dapat pagmalaki yan pa ako na ginagawa. Pero lang yan, I invite you to look at the record, see where I, you, I you, am I Next. Lagi kayong magkatabi, sir. Senator Noynoy Noy Aquino. Lagi magkasunod. Meron bang nagawa si Pangulong Arroyo na dapat niyang panagutan pagkatapos ng kanyang term of office? Yes or no? Sa akin pong pananaw, yes. Ang problema po dito... Kung yes, dapat pa siyang habulin? At sa paanong paraan? One minute. Dapat ito magkaroon tayo ng closure sa lahat ng issues. Isyo Issue nga ho dito, yung kulang ng transparency. Meron ho tayo, for instance, yung fertilizer scam. Kailan nung pisa investigahan? Four years after the commission of the crime. Kailangan may katiyakan sa kaparusahan. Kung tayo po ay eh hindi mamamansin dito sa mga issues na walang closure, eh parang sinabi na natin ituloy natin itong sistemang mali sa ating pong palagay. Paano natin habulin po dyan? Nandiyan po ang ating mga korte, nandiyan po ang ating mga investigative arms, pero may obligasyon rin naman po tayo protektahan ang karapatan na lahat. Dahil sabi nga po ng aking ama, yung pagtatanggol sa karapatan, lalo na nakalaban mo, ang talagang batayan kung may demokrasya o wala. Yung po ang hahabulin natin, pangako ko po a closure on all of the issues. Kailangan magkaroon ng resolution. Kung sino may kasalanan, kailangan may tsak nakaparusahan. Ginong Aquino, ano, ano po kaya ang pinakamabigat na issue na dapat niya panagutan? Napakahabahon ng listahan, kakakukulangin isa mo lang tayo. Po, isa lang po, There is ano eh, she, I think she has destroyed no, a lot of institutions that we have relied upon to have a vibrant and, and really functional democracy. Ang dami may question. Pati simbahan, naka-question. Pati ang ating mga korte, naka-question. Dulo po nito, may gagawing kasalanan, sasabihin na parati sagot, politika lang yan, at parati yung nabibinbin, malaman natin ang katotohanan. Tuloy, yung dapat mali, eh tila sa ating pananaw, eh naging sistema na. Naging siyang palakad at kalakal sa ating pumbasa na talaga nagpapahirap sa ating mga babayan. Pangatlo. Party sir. One minute. Maganda hapon sa nung salat. Maraming salamat sa pagkakataon to. Palagay ko po ang pinuno, dapat maklaro ang mga posisyon sa lahat po ng issue. Mahirap pong sundan kung pabago-bago o hindi o naliligaw, paminsan-minsan o pababaliktad ang kanyang mga desisyon. sa katanungan, meron ba si Ginang Arroyo? Dapat meron tayong paninindigan. Tama o mali, ikaw magdidikta sa buong gobyerno kung uusigin o hindi. Pag tayo po isasagot na nakakaba na ng konti, bakit ang unang papasok sa ating kaisipan, hindi ko dedepensahan ang sagot na isang katunggali? Bakit ito depensa ka agad kung ganun nasa oposisyon siya? Kailangan mo, no, suriin natin kung anong pinanggalingan natin. Tayo sinasabi na lahat, marami ang mali sa kasalukoy sistema. Tayo ba ay nagpanatili sa sistema doon o tinutulan natin yung mali? Pakitingnan po aming mga record. Magandahan po po. Maraming salamat sa lahat. Thank you, sir.